Magandang araw mga kamoryon. Sana safe kayo. Safe tayong lahat ngayong Sunday. And sana nakapagpasalamat na, nakapagsimba na, and nakapagpasalamat sa lahat ng mga blessings. So andito ngayon ako sa Cambal Road, San Mateo, Rizal. And pupuntahan natin yung isa sa mga magagandang bikers, riders destination dito sa San Mateo, Rizal. Mamaya mag-check nyo kung bakit isa sa mga magandang destination ng mga riders and bikers itong pupuntahan natin. So medyo ang kalsada dito ginagawa pa, inaayos. Siguro mga ilang araw pa, mga ilang next month okay na ito. At wala nang problema sa lahat, lalo na sa mga riders, ano? So may dalawa dito, may dalawang way kung paano kayo makakapunta doon sa ating pupuntahan. Kung kayo ay taga Marikina, Quezon City, pwede kayong dumaan dito sa National Road. So dire-diretso lang kayo hanggang makita nyo yung McDonald's and San Mateo College. Kakanan lang kayo doon, dire-diretso na ito hanggang dito. Ayan, sa paakyat na yan. Tapos kakaliwa lang doon sa may intersection. So kung gagaling naman kayong Marikina, Antipolo, mas maganda na dumaan kayo dito sa may Santo Niño, Modesta. Mas mabilis doon. Tapos dire-diretso lang, magtatagpo kasi ito dito sa may intersection na yan. Ayan, dito tayo magtatagpo yan, yung road na yan. And mamaya dahan-dahan tayo paakyat para makita nyo lahat yung view. Ayan. So sabihin na natin, ang pupuntahan natin yung Shotgun, San Mateo, Rizal. Ito. So pakaliwa tayo dito, yung diretso, yan yung papuntang Timberland. Sa mga nagra-rides, sa mga bikers, yan, diretso yan sa Timberland. Ito yung way papuntang Shotgun. Ang klima medyo maulap and hindi naman umuulan. Huwag sanang pumatak ang ulan habang paakyat tayo at pababa mamaya. Yan, bakit marami ang truck? Ito po kasi is tapunan ng mga basura yung pupuntahan. So dito kailangang maingat and dahan-dahan lang kasi nga maraming truck na makakasalubong, makakasabayan. So kailangan ng iba yung pag-iingat sa pagdadrive. Sa umaga marami ang bikers dito, Friday to Sunday, and bihira lang din yung mga riders, pero marami din, pero mas lamang ang mga bikers dito kasi ito yung isa sa mga magagandang view sa San Mateo, Rizal. Dito kasi may checkpoint yan dati. Ayan, dito sa kanan natin. Ayan, eto na tayo, paakyat na tayo. Sabi ko nga, eto is masyadong paliko itong paakyat na to, kaya dahan-dahan lang, lalo na sa mga salubungan. Kaya katulad nito, ayan, masyadong curve paakyat, kaya kailangan nakakondisyon yung ating mga motor. And higit yung ating katawan syempre. Ayan, katulad niya, no? Ayan,
Laki ng mga truck na yan. Ayun, salubungan sila dyan, oh. Kung makikita nyo, ayun, oh, yung isa nakatigil. Ayun, salubungan sila. So talagang kailangan mag-ingat pag paakyat ka dito at pababa, lalong higit yung mga pababa na nagbabike. Ayan. Ang daming truck ngayon, kanina kasing umaga, ayan ba, sa umaga walang masyadong truck. Ngayong mahapon yan, marami sila dyan. Dahan-dahan tayo para makita niya yung view. Ito talagang matarik to. Talagang yung mga kamoryo natin na nagbabike, talagang pag ito naakyat niyo, talagang yung resistensya at saka yung lakas sa pagpabadyak, talagang baliwala na sa inyo ito. Sabi nga, isang sakit ng katawan lang yan pag naakyat nyo to. Ayan. Sa mga riders at saka sa bikers, medyo dahan-dahan lang kasi hindi maganda yung kalsada. Kasi sa bigat ng mga truck na dumadaan dito, umaakyat, umababa, talagang masisira yung kalsada. Ayan. Saya sa isang pamilya magkakasama. Ayan, mga bikers na nakaakyat na. Shout out sa mga sir. Maganda sir doon? Magandang umakyat? Ayun nga, no? Mamaya pag ikot galing na kayo sa taas. Sige sir, thank you. Ayun, dun daw tayo mamaya. Mamaya puntahan natin mamaya yun. Kailangan puntahan muna natin yung pinakadulo para makita natin. Yun kasi yung pinakamagandang view doon. Ayan, yung maganda. Puntahan muna natin si Ann Cortez. Ayan. Ayan, siraan na yata yung truck. Yan si kuya, oh. Talagang hirap na hirap yan. May magandang yan, may mga nagpipicture. Ayan, oh. Kita niyo yan, mga lovers. Talagang medyo sira lang talaga yung kalsada, no? Pero mag-i-enjoy kayo pag nakaakyat kayo dito. Marami, may ilan pa rin nagbabike, no? May inaantok na si kuya. Talagang hanggang dun sa pinakamataas, talagang napaka tarik. Overtake muna tayo. Ayan, hanggang sa pinakamataas talagang napakatarik. Yun nga lang, yung kalsada talagang hindi rin maayos. Kasi nga ang bibigat ng mga truck na dumadaan dito, kaya kailangan dahan-dahan mga kamoryon. Ayan. Ayan, may nakasalubong naman tayong truck.
overlooking na dun sa kabila. Time check is 2:21 kay Maximino, mga kamoryon. At napalagay ko andito na tayo sa pinaka dulo na ba to? Hindi pa yata. Ayan, ikot-ikot lang, ikot-ikot lang. Uy, may kainan din, tambayan ng mga riders. Ayan. Hanapin natin si Ann Cortez. Yeah. Si Kuya, kanina pa natin nakasalubong. Medyo malamig pa rin naman yung panahon. Yan talagang maganda pa rin naman yung simoy ng hangin. Para bang tunay na damdamin. Ayun, papasko na kasi. Tingnan natin sa pinakadulo. Tapos mamaya yung tinuturo ng ibang riders, akyatin natin yan. Isa sa mga pinakamagandang view siguro yun. Ayan. Ay, talaga no, talagang kailangan dahan-dahan lang. Ayun, dito mga nakakailang stopover siguro, pahinga kung magbabike ka dito, kung hindi masyadong sanay at talagang mahina yung resistensya mo. Kailangan huwag ka munang tumuloy, palakas ka muna bago mo akyatin itong shotgun. Kasi talagang kung mahina yung resistensya, baka doon pa lang sa unang ikalawa o hanggang tatlong curve doon hindi ka na magtuloy kasi talagang sobrang tarik na nun Ayan, ito na yata yung pinakadulo. Andito na si Ann Cortez. Ann Cortez. Ayan, hanapin natin si Ann. Ayun, siya pinakadulo. Ayan. Ayan, pa-picture.